Grabe. Tikman nga natin kung Jollibee. Lalo siguro pag tinikman ko ito. Welcome back to my channel. Nagki-crave kasi ako ng Jollibee. Kaya ngayon gagawa tayo ng Jollibee fried chicken. In this episode, we're going to try ERWAN HEUSAFF Jollibee fried chicken. Tignan nga natin kung Jollibee na Jollibee. Simulan na natin. Simulan natin sa paggawa ng brining solution. Maglagay ng salt. Isunod ang brown sugar. At ang chicken powder. At haluin lang natin to hanggang ma-dissolve. After, maglabas ng bowl. Ilagay ang brining liquid. At maglagay ng cold water. At pagkatapos, pwede mo na ilagay ang chicken. And chill it for 24 hours. After ng brining solution, sunod na tayo sa next step. Maglagay ng flour. Isunod ang cornstarch. Ilagay ang 5 spice powder, garlic powder, at syempre ang chicken powder. At pwede na itong ihalo. At i-coat na natin ang chicken sa flour mixture. At pwede na natin itong i-fry. Oh naman! Wow! Wow! Ayan, tapos na siya. Naamoy ko na ang pagka-Jollibee. At syempre, hindi mawawala ang gravy. Subukan na natin kung gravy ng Jollibee. Maglagay ng butter. Ilagay ang flour. Gagawa tayo ng roux. Siyempre, hindi mawala ang chicken stock. Mix, mix, mix. At maglagay ng soy sauce. And maglagay ng milk. And last, pepper. Ayan, tapos na. So, ito na ang ating Jollibee fried chicken. Ang recipe ni ERWAN HEUSAFF. Tikman nga natin kung Jollibee na Jollibee. I'm gonna put it below kung ano yung review ko sa recipe na to. At syempre, don't forget to comment kung ano yung mga gusto nyong gayahin natin sa susunod na video. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Bye! See you on my next video.